Isinagawa ang isang wreath-laying ceremony sa bantayog ng pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal sa City Plaza bilang paggunita sa Rizal Day noong December 30. Ni ultimo Diyos, huling paalala. Nakiisa ang Dagupan City sa paggunita ng Rizal Day sa pamamagitan ng isang wreath-laying ceremony na isinagawa sa bantayog ni Dr. Jose Rizal sa City Plaza. Layunin ng aktibidad na bigyang pugay ang kabayanihan at talino at sakripisyong inialay ng pambansang bayani para sa kalayaan at pagkakakilanlan ng mga Pilipino. Sa mensahe ng pamahalang panlunsod sa mga lumahok, binigyang diin ang kahalagahan ng patuloy na pagsasabuhay ng mga prinsipyo at pagpapahalagang ipinaglaban ni Rizal, lalo na sa pagiging responsableng mamamayana. Ang diwa ni Dr. Jose Rizal ay disiplina, panagutan at paggalang sa batas. Kaya sa pagsalubong natin sa bagong taon, malinaw ang panindigan ng pamahalaan lungsod ng Dagupan. Iwas paputok, walang palusot at walang dahilan. Ipinahayag din na magsilbing paalala ang paggunita ng Rizal Day sa pagsunod sa mga alituntunin ng batas sa kabilang pag-iwas sa paggamit ng legal na paputok bilang bahagi ng ligtas at disiplinadong pagdiriwang. Dumalo sa seremonya mga kinatawan ng lokal na pamahalaan na Bureau of Fire Protection, Dagupan City Police Office, Department of Education at iba't ibang civic at youth organizations. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.